What's up mga kapitik? Kumusta po kayo dyan? Today's video, magmumukbang tayo ng kaldereta, kalderetang baboy. Tapos, litsong kawali. Sausawan, suka, watermelon, pipino, and isang kanin lang. Isang cup na kanin. Ang drinks natin ay water. Try muna tayo. Ano pang hinihintay natin? Attack! First bite. Wow. Napakasarap ng apritada, kaldereta. Yun nga guys, oh. Ibuhos ko guys.
Hmm?
Tapos na po mga kawitik. Hasta la vista. Lode. Bye-bye.